Ito ang rason kung bakit kailangan mo ng business plan. Kung meron ka ng idea para sa simula ng negosyo mo pero hindi mo alam ang sagot sa mga tanong tulad ng anong problema ang nalulutas ng negosyo mo? Sino ang iyong target market? Ano ang unique sa negosyo mo na wala sa kakompetisyon mo? O kung hindi ka man magnenegosyo pero may bala ka at gusto mo magka-idea kung ano ang mga kailangan gawin, ito ang video para sa iyo. Ang business plan ay isang dokumento na naglalaman ng mga layunin ng isang negosyo at kung paano ito maabot. Parang roadmap ito na nagdedetalye sa operational at financial aspects ng business, kasama na ang mga produkto o serbisyo, target market, marketing strategy, organizational structure at financial projections. Kung ikaw ay isang college student, isipin mo ito bilang isang detalyadong study guide para sa isang exam. Pero imbis na grade, ang success ng iyong business ang nakasalalay. Mahalaga ito para maka-attract ng investors, makakuha ng loans at gabayan ang paglago ng iyong business. Mahalaga ang business plan para sa simula, paglago at overall success ng isang negosyo. Ito ang mga bahagi ng isang business plan. Una, executive summary. Pangalawa, business description. Pangatlo, market analysis. Pang-apat, marketing plan. Pang-lima, competitive analysis. Pang-anim, management and organization. At pang-pito, financials. Sabi nga ni Benjamin Franklin, if you fail to plan, then you plan to fail. Kapag wala kang business plan, magulo ang magiging pagtakbo ng negosyo mo at sayang naman ang effort at pera na pinag-ipunan mo. Ayon sa Bureau of Labor Statistics Business Employment Dynamics, isa sa bawat 5 negosyo ang nagsasara sa unang taon. Kaya pagplanuhan ng maigi ang negosyo. Magbibigay ako ng mga halimbawa bawat bahagi ng business plan hanggang sa huli. Kaya tara na at simulan na natin. Executive Summary. Ang executive summary ay isang maikling comprehensive na overview ng iyong business plan na akma sa iyong audience. Simulan ito sa iyong mission statement at mga basic info ng negosyo kasama na ang history, location at management. Kahit maikli, dapat malinaw, professional at kayang tumayo mag-isa bilang overview ng iyong business plan. Ito ang mga bagay na pwede mong ilagay sa iyong executive summary. Una, simulan sa iyong mission statement. Ito ay isang maikling statement na nagpapaliwanag sa purpose ng iyong business. Pangalawa, business information. Isama ang basic details tulad ng pangalan ng negosyo, location at kung kailan ito itinatag. At pangatlo, i-describe ang iyong mga produkto o serbisyo. Ipaliwanag kung ano ang inaalok ng iyong negosyo at bakit ito unique. Isang halimbawa ay para sa isang clothing store na ang pangalan ay Manila Threads. I-pause ang video kung kailangan mo ng mas mahabang oras. Business description. Ang business description naman ay nagbibigay ng detalyadong overview ng iyong negosyo, kasama na ang klase ng iyong business, ang industriya na iyong ginagalawan, ang structure ng iyong negosyo at kung ano ang layunin ng iyong negosyo na maabot. Ito ang mga bagay na pwede mo ilagay. Business name, simulan sa pangalan ng iyong business. Industry, i-describe ang industry na ginagalawan ng iyong business. Products o services, idetalye ang mga produkto o serbisyo na inaalok ng iyong business. Business structure, i-describe ang legal structure ng iyong business. Halimbawa ay sole proprietorship, partnership o corporation. Pwedeng hindi mo na ito ilagay kung maliit na negosyo ang iyong tinatayo. At panghuli, location. Banggitin ang location ng iyong business. Ito naman ang halimbawa ng business description ng Manila Threads. I-pause lang ulit kung kinakailangan. Market analysis. Alam mo ba kung ano ang hinahanap ng customers mo? Ano ang kondisyon ng industriya na pinapasok mo? Ito ang mga katanungan na kailangan sagutin gamit ang market analysis. Ito ay isang component ng business plan na nagbibigay ng comprehensive na evaluation ng mga kondisyon at competition sa iyong industriya. Nakakatulong ito para maintindihan mo ang iyong industry,
ang iyong target market at kung paano fit ang iyong produkto o serbisyo sa loob ng market na ito. Ito naman kung paano ito gawin. Industry Overview. I-describe ang kasalukuyang estado at laki ng iyong industry. Target Market. I-identify at i-describe ang iyong target customers. Kasama dito ang demographic, geographic, at psychographic details. Market Needs. I-identify ang mga pangangailangan at preference ng iyong target market. Competition. I-analyze ang iyong mga competitors. Ano ang kanilang mga strengths at weaknesses. Market Trends. I-identify ang kasalukuyan at future trends sa iyong industry. Tandaan, mahalaga ang masinop na market analysis para maintindihan ang iyong business environment at makagawa ng mga tamang desisyon. Makakatulong ito para ma-identify ang mga opportunities, maiwasan ang potential ng mga threats o risks, at maitakda ang daan para sa paglago ng iyong negosyo. Mahalaga din ang pag-identify ng iyong target market para sa effective na marketing at product development. May 3 paraan para ma-identify ang potential ng mga customers mo: demographics, psychographics, geolocation. Ang demographics ay ang mga katangian na nasusukat tulad ng age, sex, income, education level at iba pa. Ang psychographics ay non-measurable na mga attributes tulad ng desires, wants, hopes, fears, hobbies, interests at iba pa. Ang geolocation targeting ay depende kung ang negosyo mo ay tumatarget ng clients mula sa barangay o nationwide. Iwasan din ang pag-generalize ng iyong target market, halimbawa all men o all women. At kailangan na mas malalim ang pagkakilala sa iyong target consumer at sa kanilang consumption behavior. Importante ito para makabuo ka ng tactics o strategies kung paano mo patatakbuhin ang negosyo mo. Ang halimbawa para sa Manila Threads ay Marketing Plan. Ang marketing plan ay isang strategic roadmap na ginagamit ng mga negosyo para i-organize, i-execute at i-track ang kanilang marketing strategy sa loob ng isang tiyak na panahon. At kung wala ka neto, paano malalaman ng mga potential customers mo ang napakagandang produkto na ino-offer mo sa kanila? Sayang naman, di ba? Karaniwan itong naglalaman ng mga sumusunod na bahagi. Magtakda ng tiyak na layunin. Gawin itong nasusukat gamit ang malinaw na mga sukat o KPIs. Kilalanin ang iyong target market, unawain kung sino ang iyong mga customer at kung ano ang kanilang pangangailangan. Itakda ang iyong mga layunin sa marketing, kung ano ang nais mong makamit sa pamamagitan ng iyong mga pagsisikap sa marketing. Ilahad ang iyong mga estratehiya at taktika, kung paano mo balak abutin ang iyong target na madla at makamit ang iyong mga layunin. Ang halimbawa ng Manila Threads dito ay competitive analysis. Natanong mo na ba kung bakit napaka-successful ng ibang negosyo? Siguro nahihiya ka alamin kung ano ang sikreto ng mga kakompetensya mo. Okay lang alamin ang mga ito para magka-advantage ka, huwag lang umasa sa swerte. Ang competitive analysis ay isang strategy kung saan kinikilala mo ang iyong mga kalaban at sinusuri ang kanilang mga estratehiya para malaman ang kanilang mga kalakasan at kahinaan na nag-uugnay sa iyong sariling negosyo. Ito ay isang mahalagang bahagi ng business plan dahil ito ay tumutulong sa iyo na maunawaan ang competitive landscape at bumuo ng mga estratehiya para malagpasan ito. Ito naman kung paano gumawa ng competitive analysis. Kilalanin ang mga kalaban. Ilagay sa listahan ang iyong direkta at hindi direktang mga kalaban. Suriin ang mga produkto o serbisyo ng kalaban. Intindihin kung ano ang kanilang alok at kung paano sila nag-iiba. Suriin ang kanilang marketing strategies. Tingnan ang kanilang advertising, social media presence at customer engagement. Suriin ang kanilang mga kalakasan at kahinaan o strengths and weaknesses. Kilalanin ang mga lugar kung saan ang iyong mga kalaban ay nag-excel o nagkukulang.
Intindihin ang kanilang customer base. Kilalanin kung sino ang kanilang mga customer at bakit sila pumipili ng kanilang mga produkto o serbisyo. Halimbawa naman nito ay Management and Organization. Ang Management and Organization section ng business plan ay naglalarawan ng estruktura ng organisasyon ng negosyo, ang management team at ang estratehiya ng human resources. Mahalaga ito dahil ipinapakita nito ang kakayahan ng team na maisakatuparan ang business plan. Ito kung paano gumawa. Organizational structure. I-describe ang estruktura ng iyong negosyo. Pwede itong simpleng hierarchy chart na nagpapakita kung sino ang nagre-report sa kanino. Management team. Idetalye ang mga pangunahing miyembro ng team, ang kanilang mga papel at ang kanilang karanasan. I-highlight ang mga relevant na karanasan o mga tagumpay na nagpapakita ng kanilang kakayahan na pamumunuan ang negosyo. Human resource strategy. Pag-usapan ang iyong mga plano para sa staffing, training, at pagpapanatili ng mga empleyado. Kung ang negosyo mo ay maliit, pwedeng ikaw lang mag-isa or kayong dalawa ng partner mo, pwede mo na itong simplehan. Ang halimbawa naman nito ay financials. Siyempre, hindi tayo makakapagsimula o makakapagtakbo ng negosyo kung wala tayong financial plan. Ang financial component na isang business plan ay isang mahalagang seksyon na naglalarawan sa kakayahan at mga projection ng negosyo pagdating sa financial. Karaniwang kasama dito ang mga sumusunod na elemento. Sales forecasting. Ito ay nangangailangan ng pagtansya ng iyong sales revenue para sa buwan, quarter at taon. Ang pagkakilala sa mga patterns sa iyong sales cycles ay makakatulong para mas maintindihan mo ang iyong negosyo at makapagplano ng mga marketing initiatives at growth strategies. Expense outlay. Kasama dito ang regular na mga gastos, ongoing costs ng iyong negosyo, inaasahang mga gastos sa hinaharap o known future costs, at mga kaugnay na gastos. Cash flow projection. Ito ay tumutulong sa pamamahala at paggawa ng mga projection para sa inflow at outflow ng cash. Break-even analysis. Ang analysis na ito ay nagtutukoy kung kailan ang iyong negosyo ay magiging sapat para makakover ng lahat ng mga gastos at magsimulang kumita ng profit. Halimbawa naman nito ay kung gusto mo ng dalawa pang halimbawa ng business plan, naglagay ako ng link para dito sa description sa baba. Tandaan, ang isang business plan ay hindi isang one-time na dokumento kundi isang gabay na tumutulong sa iyo na i-outline at maabot ang iyong mga layunin. Pwede mo rin bawasan ang detalye para sa maliliit na negosyo. Dapat itong ma-update at ma-adjust habang lumalaki at nagbabago ang iyong negosyo. Share mo naman kung anong negosyo ang gusto mo simulan. Wala naman makakilala sa atin dito. Good luck and God bless sa magiging negosyo mo.